people. Tayo po ay mapapakinggan, hopefully magparamdam na lang. Oo, sa 98.5 OK FM, Daet Camarines Norte. Sa 100.5 Cool Radio in Daet Camarines Norte. And of course, yan sa radyo natin in Paracale, 101.3 in Paracale. And of course, dito sa DCGB Legazpi. Okay, ako si Ma'am Melinda Wee, ang ZMD Center dito sa Legazpi City, a living testimony restored by Power Trio. O yan, kaya ito'y in-embrace na natin yung opportunity na makatulong sa mga tao sa dito sa na ang gagamitin ay ang natural na produkto, pamamaraan pala. Mahina tayo sa Tagalog. Oo, calling all people na may mga problema sa kalusugan. Kung kayo po ay umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang inyong mga sakit o kaya kayo mga due for operation, nako, subukan nyo ang HCI Power Trio. Actually, yung Power Trio natin, magiging Cell Power Trio na. Kasi ang laman yan ay Cell Mineral Drops, Cell Bio Food, at saka yung ating Cell Bio Juice. O, bakit mga naging Cell? Kasi ang natin, ang tinutulungan ng ating produkto ay ang 100 trillions of cells. Yan ang maliliit na hibla, part ng ating mga katawan, na siyang nagpo-form ng tissues to our organs, to our system, to our whole body. Oo, itong mga cells na to, yan ang dapat natin alagaan, yung maliliit na hibla ng ating katawan. Ulit, kung may mga tanong sa mga listeners natin, kung may tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang po edad karamdaman. At kung mga taga-saan kayo, edad karamdaman. At kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Yan po ang aking text hotline. And of course, doon sa mga nasa Facebook, gusto nyo magtanong, doon kayo sa ZMD Bicol, kung saan dyan po din nakaabang si Nurse Earl, sagutin ang inyong mga katanungan when it comes to health. O, tayo po ay napapanood din, siyempre, sa Facebook ng Cool Radio. O, yung mga angel natin dyan sa area ng Camarines Norte, o magparamdam kayo. O, kayo ba ay naka-tune in sa ating programa? Paramdam kayo. Oo, kasi kayo ang mga nandyan. Ang inyong link sa Camarines Norte, at magkakaroon kasi tayo ng series of event dyan. Oo, ito nga yung isa natin angel sa Cam Norte ko. Sila yung taga-monitor. Oo, sa atin. Siguro tulog pa. Sumagot ka, Rose. Oo, dahil magkakaroon tayo ng series of event dyan sa area ng Camarines Norte. Kumusta kaya dyan sa Cool Radio? Paramdam kayo kung kayo ay naka-hook up na sa atin. And of course, sa OK FM in Daet Camarines Norte. Oo, paramdam kayo dyan kung ang kumustahan. Napapakinggan na ba ako dyan sa Camarines Norte? Kasi magkakaroon tayo ng series of event this coming March. So, dapat marami tayong matulungan, ma-reach out dyan sa area ng Camarines Norte. I-take advantage nyo yan. Naiikot uli ang inyong lingkod. Hello, good morning. Ma'am Floriden Kalimlim, nandyan sa Quezon City. Yung iba, hindi ko nakikita yung mga picture nyo. Pero saan man kayong Facebook, kasi alam ko, pati sa Facebook ng DCGB Legazpi ay napapanood tayo, hopefully. Ano yan? Yan sabi niya, hook up na po. OK FM. Salamat, naka-hook up na. Kumusta naman yung Cool Radio dyan? Oo, paramdam kayo kung naka-hook up na kayo sa akin, kasi sayang yung mga announcement kung hindi maririnig ng mga taga Camarines Norte. So, ulitin ko lang sa mga gusto magtanong. Text lang yung doon sa kasi yung isa kong number, wag kayo doon sa Globe line ko, kasi ginagamit ko po yung phone sa
sa ating Facebook Live. And dito lang kayo mag-text, mag-message sa ating smart line. It's 0939 9040717, 0939 9040717. At sa ginagawa natin to, halos napapakinggan tayo buong Bicol region. Albay, Sorsogon, Cam Norte, Camarines Sur, Masbate of course, Catanduanes. O, kumusta yung mga taga Catanduanes dyan? Oo, marami tayong user na tulungan din sa area ng Catanduanes. So, at mamaya mag-a-announce tayo ng mga center saan kayo dapat pumunta. And of course, ulit-ulit tayo nananawagan sa lahat na may mga problema sa kalusugan. Huwag niyong hintayin, lumala ang inyong mga sakit. Prevention is always better than cure. Ito po na ating product, tried and tested, 17 years na. Ang ating company, 17 years na po ang ating company. Marami na po nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na save po natin. At talagang tumulong ang ating Power Trio sa mga nahagip ng COVID-19. Ay, grabe. Congratulations doon sa mga sinubukan yung ating produkto nang sila ay nahagip ng COVID-19. Kayang-kaya pala i-manage, o diba? Para lang daw trangkaso ng kahit nag-positive sila sa test, ay sinubukan, kahit naka-home quarantine lang, sinubukan yung ating Power Trio. Napakabilis ng recovery. Kaya wala na tayong problema dapat dyan sa COVID-19. But of course, dapat mag-ingat tayo kasi andyan naman talaga ang virus. Andyan talaga yung virus. And we are very thankful to our Lord God. Almost, diba? Magma-March na, ilang tulog na lang March, kung kailan, 'di ba? March 15 nung nag-lockdown ang buong Pilipinas nang dahil po sa COVID-19. Natakot tayo, 'di ba? Natakot tayo, kahit kami takot din. Kasi hindi rin namin maintindihan, ano ba yan na COVID na yan? 'Di ba? Pinakikinggan ko nga yung isang interview sa isang doktor. Ano sabi niya? COVID is just like an ordinary flu. Parang trangkaso. Hindi pa nga natin na-master paano i-manage. O hindi pa ba natin master ngayon? Oo, pag kayo may simptomas ng COVID, subukan nyo pa rin po yung ginagawa ng ating mga ninuno noon. Na pag natrangkaso, ako experience ko talaga yan pag may trangkaso ka, hilutin ka. Kasi ang simptomas ng COVID at saka yung trangkaso, parehas man lang. Bakit parang malala ngayon? Bakit parang lumala? Kasi bagsak ang immune system ng tao. O doon, yan, naka-hook up na daan. Okay, sabi ni Rose, naka-hook up na po, madam, sa 2 radio station. I-ano mo rin, Rose, diyan sa Cool Radio. sa Facebook nila ng Cool Radio. Oo. Okay. So, yun na nga ang nangyari, di ba? Na hindi pa anya natin na ma-master kung paano i-manage. Kami na master na po namin yan. Mga leaders ni Health Code International. Di ba? Ano yung ginagawa noon pag simptomas ng trangkaso or COVID? Simptomas ng trangkaso noon. Parehas po ang ginawa namin. Palakasin ang immune system. Huwag pahinain ang immune system. Of course, huwag natin basta-basta tanggalin yung ating mga face mask. Kasi nandyan pa rin po si COVID. Paano kung ikaw ay mahagip ng COVID? Napakadami nang nahagip ng COVID, tumahimik na lang. Hello kay Ma'am Michelle Biascas. Diyan sa Bakakay Albay, CMD Center in Bakakay Albay, nasa taas sila ng GW Hardware. At alam ko pag Sunday, half day po sila diyan. Kaya mga taga Bakakay, yung take advantage na makabisit kayo. Ang ating product talagang pinagmamalaki natin, ang ating HCI Power Trio, magaling sa iba't ibang sakit. Ako po, sinasabi ko madalas yan na when I was 43, feeling ko I was on my 60s already. Na-reach ko na po yung para na akong nauupos na kandila. Yung umiinom ka ng mga gamot, ang sakit mo nandyan pa rin. Severe migraine, severe sinusitis, frozen shoulder, sakit ng balakang, nagle-leg cramps, nagdanam yung aking mga kamay.
insomnia, hindi na ako nakakatulog ng maayos, panghihina ng katawan. Imagine niyo na lang kung ang pain mo mula ulo hanggang paa, tanong paano ka matutulog? Ulit-ulit ka na nagdasal, hindi ka makatulog. O anong amoy ko noon? That was 43 years. When I was 43, yung amoy ko noon, amoy matanda. 'Di ba? Gabi-gabi magpahilot ka. Ano daw yung amoy ng matanda? Omega painkiller. 'Di ba? Kaya sabi ng asawa ko noon, matanda ka na talaga. Akalain mo yan, 43 pa lang ako noon. Sasabihan ka ng matanda. 'Di ba? Kaya ako natuto uminom ng pain reliever. May isang brand akong iniinom na pain reliever noon. Na pag ininom ko kasi sinabi ng doktor, uminom ako ng, pain reliever pag hindi ko kaya yung sakit. So, anong nangyari? Naging drug addict ako, dependent sa pain reliever na umaga at gabi. Dati gabi ko lang iniinom, makatulog. Ang problema, the following day, pagising ko, andyan uli yung pain. Iinom na naman ako. Ganun po si Ma'am Melinda Wee. That was 17 years ago. Hindi na po ngayon. Di ba? Kaya sinasabi ko yan, when I was 43, feeling ko I was on my 60s already. Hindi na po ngayon. Hindi ko na naramdaman ngayon na senior citizen ako. Di ba? Yung mga listeners natin dyan, gusto nyo ba ma-experience ang 15 to 20 years younger na pakiramdam? Mag-HCI Power Trio kayo. Hindi kayo matatakot sa mga sakit-sakit na yan. Na mga sakit-sakit na yan dyan na marami na po talaga. Sa totoo lang maraming mga tao umiinom ng gamot. Pakiramdaman yung sarili nyo. Umiinom kayo ng mga synthetic na drugs, gumagaling ba talaga kayo? Kasi imagine kung 3 years, 5 years ka na o 10 years kang umiinom ng mga synthetic na drugs, sa tingin mo kaya, yan ba talaga yung kailangan mo? 'Di ba? Para ka ng, kaya nga ito na nangyayari dapat matuto na tayo. I tell you people, the best doctor to yourself is you. Ako natuto ako ngayon. Kaya hindi na ako basta-basta tumatakbo sa doktor. The best doctor to yourself is you. And of course, the greatest healer is our Lord God, our Creator. And God is using instruments to show His love and care for men. Opo, mahal tayo ng ating Panginoon. Kaya nga ito, nung na-prove ko ito, di ba, noon parang, nung marami akong iniinom na gamot, parang feeling ko hindi na ako anak ng Diyos. Ngayon, feel ko yon, anak talaga ako ng Diyos. Di ba? Na-restore niya yung health ko. At eto ngayon, ginamit din niya po yung mga taong natulungan ng product maging instrumento to share this opportunity na ma-restore yung ating mga health at labanan natin ng COVID-19. Wala yan. Parang trangkaso lang. I tell you, marami na talaga ang nag-connect sa amin na nag-positive sila, ang bilis lang talaga ng recovery. Imagine na lang yung mga nauna na natuluyan na matay. Di ba? Sana nakagamit sila ng ating Power Trio. At hindi lang po para sa COVID. Napakadaming iba-ibang sakit ang natulungan ng ating product. Kanina nga, nakikinig ako sa interview. Thyroid daw yung problema. Naririnig ko yon. Nako, dito sa atin, sa thyroid, yung mga goiter na yan, ay napakadami natin natulungan. Hindi nag-undergo operation. At narinig ko rin kanina about gallstone. I tell you people, gallstone, kidney stone, hindi kailangan mag-undergo operation. Kailangan lang, kasi sa paggamit ng ating HCI Power Trio, unang gagawin niya na, tandaan, DNA, detoxification. Tanggalin yung mga toxins, mga dumi sa ating katawan. Pangalawa, since these are nutrients, nourishment ng ating 100 trillions of cells. 100 trillions of cells. Yun ang, tutulungan and activation, di ba? Activation ng mga cells. Kaya, pag naging tandaan, mga listeners natin, pag healthy ang inyong mga cells, magiging healthy po ang inyong mga organs, ang inyong mga system, nakakasiguro ka na healthy ka na uli, katulad ng inyong lingkod. Kaya ang dami rin ditong, yung mga user natin, pag yung napupunta sa aking center, gusto nila akong makita.
Sabi nga nung isa, alam mo, Anya, ma'am, pinanonood ka namin sa Facebook. Ayaw namin mali. Totoo na ba talagang 61 years old? Malapit na po ako mag-62. Opo. Pero hindi ko na nararamdaman na senior citizen ako. Hindi ko na talaga nararamdaman. Kaya yung energy ko, yung health ko, salamat sa Diyos. Praise God. God is really amazing. For those people na talagang tumatawag sa Kanya, naniniwala sa Kanya, ay talagang tinutulungan po. And these products na ini-introduce namin, ito ay mga kasama sa mga instrumento ni Lord na makatulong sa mga tao. Huwag tayong maging dependent sa mga synthetic na drugs. Anong nangyayari sa ngayon? Itong katotohanan, sabi nga, life begins at 40. Yun pala po, kung hindi ka marunong na alagaan ng iyong health, pwedeng may mga sakit ka na, kaya usually hypertension, di ba? Nagkaedad hypertension. Yung iniinom mo pala sa hypertension, pahihinain ang puso mo. Pahinain yung puso mo. So later on, may tama na yung puso mo, dalawa na yung gamot mo. Yung iniinom mong dalawang gamot, sisirain ng kidney mo. Tataas ang creatinine, tataas ang blood sugar, magiging iba-iba ng mga sakit, hindi ka na makakatulog, magkakaroon ka na ng mga body pains, madidepress ka, ganun, at later on, marami ka ng sakit. O, di ba? Imagine yun na lang. If you are taking 10 to 20 kinds of drugs, synthetic drugs, later on, promise, pipila kayo sa dialysis center. Sabi nga ng doctor natin, Dr. Dennis Flores, sabi niya, tandaan, dialysis is a death sentence. Chemotherapy is a death sentence. Dito po sa atin, ang dami natin, kaya super busy ang inyong lingkod. Marami na po tayong na-save. Marami na na-save. And lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Sabi ni Ma'am Michelle, ganyan din po ako dati, daming gamot, hanggang sa di na tumatalab sa akin. Need ng injection para sa pain. No? Ayun, siyempre, kasi ito si Mami, siya po yung stockist dyan, o yung mga taga-Bakakay. Oo, yan si Mami Michelle Biescas. Anong napunta yan dito, ang dami niyang sakit talaga. Ang dami niyang sakit. Pero ayan, dahil siguro nakikinig sa radyo, napunta sa CMD office, kaya ayan ngayon, restored ang kanyang health. At siya na po ang stockist ninyo dyan, mga taga-Bakakay. Nasa taas siya ng GW Hardware. Okay? Sa mga listeners natin, ulitin ko lang yung aking text hotline, 0939-904-0717, 0939-904-0717. And of course, sa mga listeners natin sa Masbate, open na uli, pinaano na natin, andyan na si Ma'am Sheila, Miranda, Sheila Milian, may asawa na pala, Abilionar. Opo, nandyan sila sa CMD office in front ng Banco de Oro sa Masbate City. May signage po dyan, kaya hindi kayo maliligaw. At andyan na sila. Kaya for good, kasama yung kanyang asawa, sa kanyang kapatid niya, to serve the people of Masbate. Tulungan kayo ma-restore ang inyong mga health, okay? Dahil meron, ayan, pala announcement muna. Announcement ko para sa mga listeners natin sa Cool Radio, sa OKFM, in Daet, magkakaroon tayo, invite ko kayo, calling all people na may mga problema sa kalusugan. Gustong-gusto ko kayo talagang ma-meet, ha. Pero kung may symptoms ng COVID, wag mag-attend, ha. Kailangan protektahan natin ng isa't isa. Na wag na tayong maging dagdag doon sa mga nahagip ng COVID-19. Dapat yung dapat wala kang ubo, wala kang sipon, wala kang lagnat. Yan at saka follow the health protocol. Andyan ang inyong lingkod, March 5, 9:30 a.m. Giselle's Garden and Tourist Inn. Malapit lang yan sa CMD office. Health and Wellness Seminar. Take advantage yung mga hindi pa naka-attend. Kasi iba yung napapakinggan nyo ako sa radyo. Iba naman po yung nagpunta kayo sa center at may maiksi lang na explanation sa inyo. Iba yung umupo kayo doon at nakinig kayo sa ating lecture. Yung mga lecture ng mga doctor natin ay ipapass on natin sa inyo para
maturuan kayo paano i-manage ang inyong mga problema sa kalusugan. So, ito yan na. March 5, andyan ang inyong lingkod, 9:30 a.m. sa Giselles Garden, Daet, Camarines Norte. March 6 naman, Hills and Garden, Labo, Camarines Norte. Opo, yan, invite ko kayo mag-attendo. 9:30 a.m. din po. And of course, sa mga taga-Paracale, andyan naman ako, 9:30 a.m. sa CMD Center in Paracale. Madali nyong mahanap in front Tugos Elementary School. Magkita-kits po tayo. And of course, sa Kapalongan naman ng March 9. Tingnan natin yung sa Jose Panganiban kung kaya natin mag-schedule. Isisingit pa rin natin mga taga Jose Panganiban. Pero may mga angel na tayo dyan na bihasa na sa pag-handle ng mga clients natin. Ang grupo ni Ma'am Cecil Diazmo and si Sir Josuel Jesmo. Sila na rin ngayon nag-handle ng Jose Panganiban. Okay? So, ayan muna yung ating mga announcement. O, paano pala kayo maka-attend dito? O, siyempre dito sa Daet and sa Labo and sa Kapalonga kasi may venue tayo and with lunch po yan, ay mag-ano po kayo. Bibili lang kayo ng 60 ml HCI CMD at 600 pesos. May freelance na po yan. At marami kayong matututunan. Tandaan, knowledge is power. O, diba? So, sa mga tanong wag maya magtanong. Oo, ito yung aking, basta pag nagtanong when it comes to health, i-text nyo kompleto na edad, karamdaman, at kung mga taga saan kayo sa 0939 9040717 0939 9040717. Opo, para sa benefit nung kaninang napapakinggan ko, may mga problema sa thyroid. Oo, eto yan. Ang napakinggan natin last time na katandem ko, it was Dr. Edna Balange. Oo. Ayan, nasa Northern Luzon. Pero ito ngayon, i-inspire ko kayo ng mga recorded testimonies natin dito paano nakatulong yung ating produkto. Ito tungkol to sa thyroid. Thyroid asa na ba? Folder number 2, thyroid ba ito? Ay, hindi pa pala. Ay, yung may gallstone muna. Yung may gallstone muna pala. Kasi marami akong na-handle niya. Nawala talaga yung kidney stone, nawala yung gallstone. Without undergoing operation. Promise po yan. Yung hinandle ko nga na, eto yan, hindi ko lang yung kasi nakuha, hindi ko yun na-record. Yung isang hinandle ko na-post ko yun sa Facebook, Mr. Napkisido. Alam mo yung problema ni Mr. Napkisido? He was 63 years old that time. Desperado. Kailangan niyang mag-produce ng 300,000 for operation in Tacloban. Hospital in Tacloban kasi po siya, Katbalogan. Sabi niya, wala siyang 300,000. Sabi niya, matutulungan ba ako ng product mo? Sabi ko, pakitext, edad, karamdaman, taga saan ka? 63 years old, Katbalogan, Samar. Napakinggan po yung aking programa. Replay ng aking program sa Legazpi, nire-replay nila noon sa Katbalogan. So, sabi ko, text, edad, karamdaman, taga saan ka? 63 years old, Katbalogan, Samar. High blood pressure, mataas ang blood sugar, enlarged prostate, insomnia, kidney stone. Tandaan na, left and right kidneys kargado ng stone, gallstone, hindi na nakakakain kasi bloated ang pakiramdam niya, sobrang panghina, hindi na nakakatulog. Ganyan si Mr. Napkisido when he was 63 years old. Alam niyo, sinabi ko sa kanya, garantisado. Ayan, alakas ng loob ko, no? Ay, kalain mo yan, kailangan sa hospital ng 300,000. Dahil sinabi na ng doktor, kung hindi ka maoperahan, hindi ka nagagaling. Kalain mo yan. Hindi ka nagagaling. Sabi ko, visit my center in Katbalogan, Samar at garantisado, ikaw ay matutulungan. Ganun ang binanggit ko sa kanya. Go, take power trio. Alam niyo po, kahit hindi kami nagkikita ni Napkisido, minanage ko yan. Ito yung gagawin mo, sir. Opo, sundin mo to, tanggalin yung mga ganito, tanggalin yung mga ganito, at ito ang inumin mo. Alam niyo po, good news.
Hindi na yun nakakain. Saka sabi ko, tanggalin mo yung mga pagkain na ganito. Yan, yung mga causes ng pagkakaroon mo ng madaming sakit, tanggalin mo yan sa buhay mo. And then, ano yan, take Power Trio. Alam niyo po, kidney stone, left and right kidneys, nag-clear ng stone. Grabe ano, samantala, operasyon yun daw para matanggal yung mga kidney stone. Ngayon, yung gallstone niya, 93 pieces na gallstone. Opo, tanggal. Nung nakapag-detox, nagulat pa nga, sabi daw nung nung nakapag-detox siya, natanggal yung mga toxin sa katawan niya, nag-normal ang BP, nag-normal ang blood sugar, yung enlarged prostate lumiit na, nagulat ang kanyang, nakakalakad na niya ako, ma'am. 5 kilometers araw-araw, hindi ako basta-basta napapagod. Samantala, nung sobrang hina na ni Mr. Napkisido, na-post ko po yan sa Facebook. Ngayon, sabi niya, grabe, so amazing. Na-restore po siya the natural way. Nagulat pa ang kanyang doktor, bakit hindi naman nag-undergo operation? Paano natanggal yung mga ooperahin? Sa mga followers natin, sa mga sa mga nakikinig sa atin, subukan nyo lang talaga. Experience our product. Ito'y talaga pinagmamalaki ko talaga to. Kaya yung iba sabi nila, ma'am, ang daming mga food supplement, nalilito na raw sila. Ako, I tell you people, hindi ko ipapatalo yung ating HCI Power Trio. Dahil kami mismo, ang pamilya namin, ito po yung sandalan namin when it comes to health. Kaya, naging mission na po ito, okay? So, eto muna ha. Hindi ko kasi na paano natanggal yung kanyang gallstone. Pero ito, gallstone to ha. Pakinggan po natin. Asa na ba? Gallstone. O yan, pakinggan natin yung interview sa nanay niya. Okay, nandito ulit tayo sa Iriga City para mag-conduct ng isang activity ni Health Code International. Meron dito napakagandang pagkukwento kung paano natulungan ang kanyang anak. Pero siya na lang magkwento. Madam, anong pangalan niyo po at taga saan kayo? Ako po si Susi Maberinya, taga Matakon, Pulangi, Albay. Okay. Ano ba yung problema, yung kwento mo kanina, problema ng anak mo na napakabata pa? Nagkaroon ng anong problema yon? Gallbladder po. Sakit daw sa abdo. Bato. Abdo sa. Oo. So, alam naman natin na ang ganyan na mga problema sa napakabatang edad ay because of lifestyle. Kung mahilig sa mga junk foods, mahilig po sa mga processed foods. So, ilang buwan bang nararamdaman nyo ng anak mo? Nag-umpisa po yun nung March, bali, opo. Nagpa-check up po ba sa doktor? Pina-check upan ko po siya sa doktor. So, sabi sa akin, UTI daw yun, o kaya acidic. Tapos, yun, maraming gamot na ibinigay sa amin, Irenicita, 5 klaseng gamot. Tapos, inanuhan ako na magpa-urinalysis, ultrasound. Tapos, maraming gamot na siya, nainom. Sumasakit pa rin, laging dumadaing sa akin, umiiyak pag gabi, pag matutulog. Katapos, may nagkaano sa akin na ipa-ultrasound nga. Tapos yun, yung na-detect sa ultrasound niya, merong bato sa abdo niya. Ngayon, sabi nung doktor na pinuntahan namin, kailangan ipa-opera daw yun. Tapos sabi ko naman, wala kaming sapat na pera para ipa-opera yun. Buti na lang merong nagkakwento sa akin na yung tiyuin ko na nakarinig sa radyo na itong Radio FM na 89.1 na mayroon silang dinidiscuss na tungkol sa CMD. Yun, sinabi sa akin na puntahan namin yung opisina ng CMD dito sa Isplana Building, Iriga. Pagkatapos, yun, ginawa ko kaagad yung sinabi nila na kailangan yung apple green, biniblender, tapos pinapatakan ng 5 CMD, 5 patak kada baso. Tapos, bali 5 araw yung ginawa ko. Tapos, yung pang-6 na araw, hindi siya kumain nung gabi. Tubig lang yung pinainom ko sa kanya, pinatakan ng 5 patak kada baso. Tapos alas 8 ng gabi. Tapos nung alas 10 na ng gabi, yung ipinainom ko sa kanya, yung olive oil na pinatakan din ng lemon juice. Pagkatapos nung kinaumagahan na nung Paglunes, inilabas niya po yun.
nakasama sa dumi niya. Nakita nyo mismo yung lumabas? Ilang bato? Bali, 4 po. Isang malaki, 3 maliliit. So, after that, ba nung nailabas ng anak nyo, kumusta na yung pakiramdam niya? Yun nga, tinatanong ko siya kung ano ka, kung masakit pa yung tiyan niya. Sabi niya, Mama, wala na. Mabuti na ang pakiramdam ko hanggang ngayon. Kaya ito, nalaman ko na may seminar yung CMD dito sa MCM Restaurant. Talagang sinikap namin makapunta dito. Okay, Madam, anong marerecommend mo sa mga makakapakinig ng iyong magandang testimony? Irinerecommend ko po sa mga tao na may hirap, na walang sapat na pera para magpagamot. Pumunta lang po kayo sa opisina ng CMD. Talagang matutulungan po kayo ng gamot na ito. Yan, Madam, ano uli niyang pangalan nyo? Susi Maberinya po, taga Matakon Pulangi, Albay. Thank you very much po. Ayan. Actually, napakadami ng ganyan na cases. Kidney stone, gallstone, hindi po nag-undergo operation. Hello kay Ma'am Dai Morada. Sabi niya, morning po ma'am. Ako po believe ako sa HCI-CMB. Saludo po ako sa inyo. Salamat sa pagtitiwala. Good morning din kay Sir Boyd Ebdani. O, ang dami na ba Sir Boyd na mag-a-attend dyan sa area ng Camarines Norte? Kasi dapat yung mga taga Camarines Norte na nagre-request ng health and wellness seminar ay take advantage, maka-attend po kayo. Kasi iikot uli ang inyong lingkod. Okay? So, kanina ay, isa yan na, ito yan, diba? Kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan ng ating HCI Power Trio. Ano man ang sakit ng tao, mula ulo hanggang paa, internal at external ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Lalo na ngayon na may CR juice na tayo. Diba? Dagdag ito, kailangan mas matindi yung gagawin yung pag-detox ng inyong katawan para mas magaling ang pag-absorb ng mga nutrients. Itong Power Trio kasi natin, mga nutrisyon na kailangan ng ating 100 trillions of cells. Pag healthy ang mga cells natin, magiging healthy yung mga organs, ang ating mga system, the whole body, nakakasiguro ka na magiging healthy. That's how amazing is our product. Hindi kailangan mababad ang ating mga katawan sa kainom ng mga synthetic na drugs. Marami ngayon na may problema o anong nangyari sa inyo. 'Di ba? Pila kayo sa dialysis center, gumaling ba kayo? Marami nga diyan, every week kailangan magpa-dialysis. Pero ang tanong sa inyo, gumagaling ba kayo? 'Di ba? Even chemotherapy, sabi nga ni Dr. Dennis Flores, na dialysis is a death sentence, chemotherapy is a death sentence. And ulit-ulit, binabanggit ng inyong lingkod, the best doctor to yourself is you. Kami ngayon, hindi na kami dependent sa doktor. Marunong na, natuto kami sa mga lecture ng aming mga doktor. Kaya eto ngayon, ginawa natin na mission to help restore the health of people. Diba? Madalas sabihin ko, marami nakagraduate sa maintenance, mga due for operation na save natin, pati sa lumaban talaga siya sa iba-ibang viruses. Kasi na-prove ko po yan talaga. Hepa B, walang gamot sa ospital sa Hepa B, kaya ng product natin. Dengue, di ba sa hospital, dengue, pag lumala yan, salinan ka ng dugo, kaya ng Power Trio natin. Kaya ng Power Trio natin. Kaya nung nakita ko, nalaman ko, naintindihan ko about COVID is also a virus. Sinubukan natin sa mga na-COVID, ang bilis ng recovery. Yun nga lang, medyo takot sila magpa-interview. Takot sila. Anong mga due for operation ang hindi na nag-undergo operation o katarata? Alam namin kung paano yan gagamitin ng ating CMD sa katarata. Polyp sa ilong, di ba? Operasyon lang daw. At kailangan pang i-recommend sa PGH sa Manila. Isang patak lang ng CMD, tanggal ang polyp. O, di ba? Kidneys, ayan. Goiter. Oh, mamaya mag-play tayo kung sana makaano tayo. Marami akong mga ganyan na cases. Nawala lang yung kanilang mga goiter. Lumiit. Yan ang mga thyroid problem na yan. Bukol sa suso, bukol sa matres, myoma, na yan mga operasyon lang yan. Kidney stone, gallstone. Alam niyo po, that's how amazing is our product. Kaya ulit-ulit tayo nananawagan.
naku, subukan nyo po ang aming produkto. At ngayon, ito yung isang number 12 ito. Oh, para may, ito, thyroid to. Asa na ba? Number 12. Pakinggan natin uli. Okay, meron ako dito. Andito ngayon ako sa Catbalogan City para mag-conduct ng health orientation dito sa mga taga Catbalogan. Meron ako dito sa harap ko mismo isang natulungan ng ating product. So, ma-interview nga natin para ma-share din niya ang kanyang magandang experience sa paggamit ng ating HCI product. Sir, good morning po. Sabihin mo lang sa akin pangalan, edad at taga saan kayo? Ako po si Francisco Berrier, taga Barangay Irina, San Samar. Ang edad ko ay 70 anyos. 70 years old. Tatay, ano yung health problem mo nang napunta ka sa CMD office? Ang problema ko ay yung bukol sa leg ko, thyroid. Ilang taon na ba yan na tinitiis mo? Mula ng 2002, 2003. Oh, medyo matagal na ano, tay? Nang nakaraan na August, September, lumaki na ito. Kaya hindi ko na matiis. Kaya nabalitaan ko ang CMD product, nagpunta na ako dito sa Catbalogan. CMD. Okay, nung nag-take, anong mga product namin ang ginamit nyo, tatay? Yung CMD, May CBF. CBF, Saka Spring Juice. hindi pa nga ito hindi pa. Okay. Nung nagte-take ka po ng ating CMD saka CBF, ilang araw mo naramdaman yung pagbabago? Naubos ko ang Ilang? yung 1,000 na drops. So medyo mayroon na akong pagbabago sa aking pakiramdam. Hindi na sumasakit at saka nakakatulog na ako ng kaunti. Tapos nagumpisa na siya ng paliit hanggang sumunod na buwan, pangatlong buwan, pangapat, lumiit na. So aside ng bukol na yan, tatay, nakikita ko talagang lumiliit na nga talaga. Sabi mo malaki yan before. Ngayon, ano ba, kalahati na ba yung size o ano sa tingin mo? Sobrang kalahati ang sobra. naalis. Talaga, grabe. Kasi dati hindi ako makayuko pababa. Grabe. Nakatingal lang katapos sa loob ng isang buwan, ang pagkain ko lugaw. Katapos hindi ako nakapagsalita. Kasi naipit na yung vocal cord ko. Ay, grabe. Ipit na. Ngayon, lumabas Kaya, yung boses. pagka November, nakabusis na ako. Ay, very good talaga. So ayan, lumabas na talaga yung boses mo. Di ba, tatay? Akalain mo yun, dati hindi ka nakakapagsalita. Walang boses na lumalabas. Pero ngayon, na-i-interview ko na siya. Nakakatuwa talaga. Pero aside nung problema mo na bukol, tatay, may iba ka pang health problems na natulungan ng ating produkto? Ay, yung high blood ko. Oh. Dati, umagat hapon ang pag-inom ko. Oh, Ngayon, wala na. Wala na. Nag-normal na? Nag-normal na yung dugo ko. Okay, very good. Ano pa? Ay, yung pag-removal ko Bowel bowel movement, Na-regulate? na-regulate na. Tuwing araw na. Ay, ay, bakit ba dati ilang araw? Kadalasan 3. 3 bago makapagbawas. Ngayon, araw-araw, very good talaga. Anong masasabi mo ngayon? Sa tingin mo, ba sa'yo ay, malaking tulong talaga ang ating product. So, anong message ma-i-share mo sa mga makakapakinig ng iyong magandang testimony? Ang ma-advise ko lang sa pakinig na subukan nyo ang CMD product dahil malaking tulong talaga. Ito, kung hindi ang CMD, ewan ko lang ano na ako ngayon. Kasi ang leg ko dati talagang masakit. Hindi ako makatulog. Lalo na kung mainit ang araw. Kaya sa mga listener, subukan nyo. Huwag kayo magatubili. Pumunta kayo ng CMD. Pa-examine kayo. May doktor naman kami. Okay, tatay, kunin ko ulit yung pangalan nyo. Ako po ay si Francisco Berber, taga Barangay Irina, San Samar. Ayan, maraming salamat po, sir.
Ayan, nakalain mo yan. Yan si Mr. Francis. Imagine niyo na lang, ang isang taong hindi na makayuko dahil sa sobrang laki na ng kanyang thyroid. Opo, mataas ang blood sugar. Iyon pa, yung kanyang enlarged prostate din natulungan at hindi na siya nakakatulog, hindi na siya nakakakain. Ano yan? Yun ang problema niya. Wala na yung boses. Nawala na yung, hindi na siya makausap. Pero tingnan mo, nung nagkita kami doon sa Katbalogan, nag-attend siya ng seminar, lumiit na talaga, sobra. Sa paggamit pa lang ng, ayan, CMD-CBF pa lang yung ginamit nun. That's how amazing is our product. O, kaya sa mga listeners natin, wag nyong intayin lumala ang inyong mga sakit. Bumisita ka agad sa mga CMD offices. O ito ngayon na, gusto kong i-take advantage kasi na mapakinggan nyo ang napakaganda. Siyempre, kung ako lang naririnig nyo, ano yan na, hanapin ko lang yung mga magagandang lecture natin. Number 2, wait lang ha, bakit hindi ko makuha? So anyway, sa mga listeners natin ha, ito yung talagang pinagmamalaki natin na product na talagang tumutulong. Asa na nga ba? Ba't hindi ko makita? Yung makuha ko yung folder. Ayun, folder 3. Dito, 4, 5. Ayan, folder 5 tayo. Doon naman tayo sa ano. Tingnan ko nga yung oras ko. Ang bilis ng oras, ano. Folder 5. Yan, mga kalalakihan, sabi nga po, ano yan, yung mga kalalakihan daw, usually pag nag-40, baka may mga problema kayong katulad nito, ha. Pakinggan nyo natin ito. Isang diet. Ayan, pakinggan na lang natin. Hopefully, tama yung nakuha kong folder. Ayan, pakinggan natin to. Lalo sa mga, yan, problema yan, madalas na mga kalalakihan nagkaedad. Pakinggan natin. Ay, takay, bakit? Bakit humina? Ay, wait lang ha. Mali yung aking nakuha. Pasensya na ha. Hinahanap ko lang. Bakit nagulo? Nagulo, na-corrupt siguro. Ay, mali. 20. Dapat pala 29. Wait lang ha. Mali yung aking napindot. Oo. Diyan lang kayo standby. Eto, pakinggan natin. Ayan. Ako po si Renante Ikayan dito po sa taga Dait Camarines Norte, isa pong owner ng upholstery shop. Tapos nasubukan ko po itong product na ito sa dami-dami ko nang pinuntahan na doktor, balik-balik. Ilan yung edad mo at yung mga sakit mo? Ang edad ko po ay 42 years old na po. Tapos yung sakit ko po ay ang dami kong nararamdaman na hindi ko maipaliwanag. Sige nga, Ang una, na-diagnose ako ng prostate enlargement, prostatitis infection, tapos kung ano-ano pang nararamdaman ko na taas yung uric acid. Tapos sa dami-dami ko na rin pong nagamit ng mga food supplement na sinusubukan ko ng mga naririnig ko po. Tapos dito ko lang nasubukan nung time na napadpad ako sa center ni Sir Boy dito sa Jigolin yan, na inganyo po akong mag-try. Pero hindi pa po ako nagpa-member no, nag-try po muna ako. Tapos nung nasubukan ko po yung CMD nga po at saka yung CBF po, yun doon ko na nakaramdam ako ng kakaiba, parang may improvement sa akin within 1 week. Tapos tinuloy-tuloy ko na po hanggang sa inabot na po ngayon ng mga almost 2 months na po ako nagagamit, mga 3 months na nga yata. Pero okay na yung nararamdaman ko, balang nawala yung lagi kong iniinda na nasakit yung tubo ko. Dahil nga sa prostate, tapos hindi ako nakakatulog ng maayos, tapos pati yung mga binti ko na masakit, yung talampakan. Ngayon, okay na. Parang normal na yung dati kong lakas ng kabataan ko pa, nararamdaman ko ngayon. Kaya nakarating ako dito ngayon nung in-invite ako po dito ninyo, ma'am. Nagpursige talaga akong magpunta para malalaman ko pa kung paano pang mga ibang guide na
magamit ko ng maayos yung products. So, anong masabi mo sa mga makakapakinig? Kaya nga po sa mga makapakinig, wala pong masama kung susubukan nyo para malaman nyo po kung ano ang epekto. Kasi hindi mo naman ipopromote kung hanggat hindi mo masusubukan kasi subok mo na talaga sa sarili mo. Kaya pwede kang nasasabi ko na itry nyo po. Ganun. Si Renante Ikayan po ng Daet Camarines Norte po. Ayan, salamat, sir. Ayan, di ba? Yan ang mga totoong patunay ng mga taong natulungan natin. Kaya ulit-ulit tayo nananawagan sa lahat ng mga problema sa kalusugan. Huwag niyo pong hintayin, lumala ang inyong mga sakit, bumisita ka agad sa mga CMD offices because our products tried and tested. Marami na po nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na save po natin sila. Yun ang kagandahan ng ating produkto. Ulitin ko lang sa mga listeners natin kung may tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. Text lang muna, wag tumawag ha. Mamaya pwede kayo tumawag after my program. May nagre-ring po, kunin nyo lang yung number ko. Ayaw yata. Nakikinig kaya ito? Oo. Hello po. Yes po. Nakikinig po kayo sa... Oo, mamaya na po tumawag ha. Kasi, yes sir, good morning, opo. Yeah. Taga saan po kayo? Mamaya na po tumawag kasi on air ako ngayon. Oo, mamaya tumawag kayo after ng program, okay po? Sige po, bye-bye. Ayan. Makuha nyo lang, ang importante makuha nyo po yung aking text hotline. Kasi hindi rin kayo maririnig. Kasi gamit nakaano lang ako, phone pads lang po ako, pasensya na po. Actually, ito yan. Siyempre, tingnan natin yung oras natin. Ba? Wait lang. Oo, hindi na yata kakayanin Sabi niya, good AM. 70 years old, na-stroke po ako noong 2007. Matagal-tagal na ha. At sa ngayon, hindi nakakagalaw ang aking kaliwang kamay. And I am limping when walking. Ano po ang pwede may advice ninyo? Taga Masbate. Alam nyo, ang gamitin nyo po, the HCI Power Trio at mag-CR Juice po kayo. Kung nakikinig ka sa akin ngayon, malaking tulong po sa iyo ang ating produkto. Oo. I know na sa sitwasyon mo ngayon, ikaw umiinom ng mga synthetic na drugs. So just imagine. Oo. I know na sa sitwasyon mo ngayon, ikaw umiinom ng mga synthetic na drugs. So just imagine ang ating mga katawan, pinalalabnaw ang dugo. Ha? Yung mga bara-bara, tinutunaw po yun. Bara sa puso, bara sa ugat, yung mga sa utak, naiiwasan po na ma-stroke tayo. Prevention is always better than cure. Kaya dun sa mga nagkaedad na katulad ko, huwag niyong intayin na ma-stroke po kayo. Mag-Power Trio. Kaya madalas kong sabihin, for healthy people, take Power Trio, mamimaintain yung healthy kayo. Hindi po kayo basta-basta magkakasakit kasi our HCI Power Trio, these are the nutrients na kailangan ng inyong mga katawan, ng ating mga katawan para hindi tayo basta-basta nagkakasakit. Sabayan na ng CBF, ng Cell Bio Juice, mag-CR Juice kayo, visit CMD offices, magpa-guide po kayo. And we have our health analyzer. It's a German technology kung saan 1 minute hawak kayo sa gadget, more than 30 laboratory results na po yan. Diyan sa mga taga Masbate, visit ZMD Center, harapan lamang po ng Banco de Oro. Ayan, ano yan, train yan, sina Ma'am Sheila to handle clients kasi na-master na nila yan dito nang nasa Labo, Camarines Norte sila. So, andyan na po, open na po yung ating center to serve the people of Masbate. Okay? Hindi na ako makapag-play ng ibang, ayan, malapit na kasi. Actually, maraming kwento talaga yun sa akin, even yung doon sa, sa Biracatay. Sa Tagapandan, listener ko pala yun. Eto yan na. Yung diyan na lang sa diet, ikwento ko kasi naririnig ako sa 2 radio station in Camarines Norte. Pagpunta ko diyan sa CMD Center in Masbate, in Daet. Sabi ng isang client doon, "Ma'am, ang galing talaga ng produkto mo. Yung CMD, especially daw the CMD." Palang na-try niya, lalo na pag na-try niya, Power 3. Sabi ko, paano mo napatunayan? Na-stroke siya, na mild stroke siya.
Sabi niya, nangingiwi na, hindi na niya nakokontrola, ngiwi na siya. Sabi ng mga kapitbahay, dalhin na yan sa ospital kasi stroke na yan. Nasa 50 plus po yung edad, babae po. Ngayon, hindi niya ko pala dinala ng kapatid ko sa ospital. Dinala siya sa CMD office ni Sir Boyd Ebdani diyan sa Jeguling yan. May dala-dala pang kutsara. Alam mo, pagbilian niya ng CMD, kinutsara, pinainom sa akin. Inano sa bibig niya, maya na tuwid. Sabi, hindi niya ma'am natuloy yung stroke ko. Sabi ko, ma'am, ano na yun? Warning na yun sa'yo. Dapat araw-araw mag-take. Huwag ka nang imintay. Huwag mong intayin na maulit na baka hindi ka na masave. Kasi 50 plus. Yan ang mga nakaka-inspire na mga kwento na natutulungan ng ating product. Prevention is always better than cure. Kaya sabi ko sa inyo, huwag nyo intayin, lumala ang inyong mga sakit. Isa pang kwento doon sa Pandan, member din daw ng Beracatanduanes. Dahil gumanda na yung health nila, dahil nag-COVID, hindi na sila nakakabili ng CMD kasi ang layo ng travel nila para makarating lang ng CMD Center sa Berac. Na-stroke yung kanyang asawa. Alam niya, stroke na yon. Alam niyo po, listener ko, okay, hello sa mga taga-Pandan, Catanduanes. Oo. Listener ko, at para alam talaga niya yung buti na lang, may bote pa sila ng CMD na konti na lang yung patak. So, kung ihalo daw niya sa tubig, hindi na kayang inumin ng asawa niya. Alam mo, pure CMD, pinilit niya talaga. Maya-maya lang daw na tuwid. Alam mong ginawa ng tao, the following day, wala na siyang pakialam. Sa COVID na yan, bumiyahe ng Berac, kailangan talaga may CMD tayo. Yan ang mga nakaka-inspire na mga kwento ng kagalingan, paano nakakatulong ang ating product. Uy, ang bilis pala ng oras, ha? Ang bilis ng oras. Dito na muna ako. Anyway, ulitin ko na lang yung aking text hotline, pero dito na lang muna ako sa aking, kasi mag-overtime, ma-over. Sa mga taga, Camarines Norte, ito yung inyong center. Purok 1, hanapin lang HCI-CMD Center at Purok 1, Barangay Tugos, Paracale, in front Tugos Elementary School. CMD Center at Purok 5, Barangay Motherlode, near Casorog Checkpoint, Jose Panganiban. Sa Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. Sa Diego Liñan Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Giuselle's Garden and Tourist Inn. Sa corner, Lapak Street in Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte. Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, near Seventh-day Adventist Church. Si Ma'am Susan Curia Abais, Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon. Okay? Sa Camarines Sur, andyan sa 36A Barlen Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Panday Street, Goa, Camarines Sur. Pedro Villanueva, Mambulo, Nuevo Limanan, Camarines Sur. Sa Durtio Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. Second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur. Atap JC Marketing sa LNL Building, Bulalacor Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. At sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur, in front Regal Plaza Hotel. Okay. Andiyan din sa Catanduanes, Ma'am Julie Daluna, Barangay Maysuran, Karamuan, Catanduanes, Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, CMD Center, Ma'am Salve Cabal, San Pedro, Vera Catanduanes, and of course sa Masbate. Hanapin nyo, HCI CMD Center at Sia Sampaga Building 31, Quezon Street, Masbate City. Harapan po ng Banco de Oro. Sa area ng Sorsogon, andyan si Ma'am Jeneline Mangampo, Purok 2, Inang Pilar, Sorsogon, Ma'am Rosemary Tarog, Makalaya, Castilla, Sorsogon, CMD Center at second floor, room 204, ACM Building, corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Ma'am Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon, Cara Espadilla, Balogo, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo, Christopher Olaso, Miliabas, Pilar, Sorsogon, Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol Sorsogon, Wenelin Fuentes, Puro Cadena de Amor, Comadgad Casillas, Sorsogon, Annabel Maquiñana at Danny Bell, General Merchandise and Construction Supply Centro, Pilar. Sa First District of Balbay,
Cathy Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbi, Tiwi, Albay. Ray Mendez, 156 Corbada Street, Warak 1A, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Kagawad Ami Batalyor, Salvacion, Malilipot. Second floor, Center Point Building, Atap 711, Siga Avenue, Tabaco City. Mamertel Neo, Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Rodel Mancera, Sugod, Bakakay, Albay. Ma'am Michelle Biascas, CMD Center at second floor, Lawenco Building, Barangay 12, Magsaysay Avenue, atap GW Hardware in Bakakay, Albay. O ngayon, open sila hanggang 12 noon. Mga taga Bakakay, take advantage po. Sa second district of Albay, Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo, Albay. Rafael Escalador, Morok-Borokan, Rapo-Rapo, Toy Dahak. Toy Gen, General Merchandise, Purok 3 Itba, Manito, Albay. Joy de Silbulos, Purok 1, Kawayan, Manito, Albay. And siyempre yung aking office, second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, atap Danvers Computer Shop, in front LCC Supermarket. Sa mga nagtatanong kung open ba ang CMD office ngayong linggo, yes po, 9 a.m. to 3 p.m. laang po. Pwede kayo mag-visit. Ma'am Rowena Neo at Avon Outlet, Lubianos Residence, number 14 P. Borgo Street, Ilawod 3, Daraga, Albay. Eden Bardalo, 377 Purok 5, Barangay 1, EMS Barrio, Legazpi. Andyan din po si Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Purok, Legazpi City. Beth Antibula, Michael, General Merchandise, ground floor, Legazpi City Public Market, Jeremias Balia. Jerry's Store, Santo Domingo, Albay. Maria Jinky Aquilmo, Purok 6, Bulabog, Pilar Sorsogon. At ulitin ko yung announcement natin bago tayo magtapos. Oo, sa 3rd District of Albay. Wait lang, tingnan natin yung oras. Mahirap Eto, CMD Center na lang dyan sa 3rd District, 2nd floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City. Beside PNB Ligao at sa 2nd floor, sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basod, Polangi, Alba. Yung iba, pasensya na muna. Hindi natin mababanggit kasi announce ko ulit para sa mga taga Camarines Norte. Please attend our health and wellness seminar, mga taga Daet, yung mga malalapit dyan. Magkita-kits tayo March 5, 9:30 a.m. Giselle's Garden and Tourist Inn. Sa Labo naman, Hills and Garden on March 6 po. March 6 po talaga. 9:30 a.m. And of course, sa Paracale, March 7, doon tayo sa 2nd floor. Sa Paracale, CMD Center, in front of Tugos Elementary School. And of course, sa JPANG naman. So hopefully, andyan din ako ng March 8, JPANG, Jose Panganiban. And of course, sa March 9, Kapalonga. Doon tayo sa Kings Bulalo. Parang ganon yung ating venue. Makipag-coordinate lang sa mga CMD Center para maka-attend po kayo dito. Okay? So, yan, sabi niya, is there any possibility na ma-restore ang health ko? Walang imposible naman, sir. Alam mo, still the greatest healer is ang ating Panginoon. And He is using instruments to show His love and care for men. Nakikinig ka sa akin ngayon, 70 pa lang naman ang edad mo. 'Di ba? Siguro napabayaan mo rin yung health ko. Ang iyong lingkod is now going 62, walang health problem. Prevention is always better than cure. And the fact na nakakapaglakad ka pa, kaliwang kamay, and I am limping when walking, tulungan mo ang iyong sarili. Okay? So ayan, ubos na yung ating oras. Maraming salamat sa inyong pakikinig, sa lahat ng mga nanonood sa Facebook. Sana po ay matugunan ang ating misyon to help restore the health of people. Ulitin ko lang, ako si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat. Have a blessed Sunday.